I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. I will always remember the day you kissed my. What's up mga kabashiwap? Welcome to my channel again. Ang ingay-ingay ng motor. Ayan, uulitin ko. Hi mga kabashiwap. Welcome to my channel again. Narito po tayo sa kalsada namin kung saan may pupuntahan po tayo ngayon. Yeah. Kasi dahil Sabado ngayon, dito kasi sa amin sa San Carlos City, mayroong nagaganap sa bayan ngayon. And that is ukay-ukay time. So, pupunta po tayo sa ukay-ukay para mamili ng mga magagandang damit na pwede nating isuot sa ating pagpasok every Friday. So, nag-aantay po tayo ng tricycle. So, ngayon po, mag-uukay-ukay po tayo because it's Saturday time. At yan, kung napapansin niyo po, hindi pa po kasi ako naghihilamos kasi kakatapos ko lang mag-almusal. Yan, napaisip ako, okay lang naman yung pupuntahan. So, okay na tong suot ko. Yan, tingnan nyo yung suot ko. Okay na to. So, dahil walang tricycle, ayan, nag-aantay tayo. So, ayan, mga kabesyo, wala pa ring tricycle na dumadaan. Yan, nag-aabang-abang lang tayo. Ang tagal-tagal na nila. Pero kahit ganun, kaya ko naman maghintay. Kasi lahat ng bagay dapat hinihintay. Hindi yung minamadali. Kasi kapag minamadali ang isang bagay, baka may mangyaring masama. So yan. Until na wala pa. So kita-kits na lang mamaya sa ukay-ukay place. Ayan mga besyo, nakasakay na po tayo. So yan, papunta na po siya sa public market of San Carlos City, Pangasinan. So, pinupuno pa nila yung tricycle. So ayun guys, malapit na po tayo nandito na po tayo sa San Carlos. Ayan, malapit na po tayo sa public market of San Carlos City, Pangasinan, na kung saan doon tayo mag-uukay. Ayan. Sigurado ako na maraming tao ang pupunta doon dahil sa pagsa-presyo nga. So, yan, makikita nyo lahat ng mabibili ko mamaya dahil at kung ilan yung magagastos ko at kung saan tayo makakatipid. So, yan. Good luck guys. Sana makakita tayo ng maganda at astig na mga damit at kung ano-ano pa sa ukay-ukay. So yan, malapit na po tayo. Ayan, tuloy pa rin ang paglalakbay ng ating besyo na si Normar patungo sa public market. Ayan, dito na po tayo sa San Carlos, ukay-ukay, at magtitingin tayo ng mga damit na pwedeng sumukat sa atin. Ayan, mark this day, this is August 16, at this is yung first vlog na gagawin ko in public. Ayan, may mga 10 pesos, may 5 pesos, may 20, may 50, may 70. Okay ba? Ganda ng damit. Yan. Magaganda yung damit. Mukhang affordable kasi 80 pesos lang. Kasi ito. Tingin pa tayo ng iba. Maganda oh. Bibili ako dito.
Pang summer lahat. Ayan, ang dami-daming taong bumibili. Yung mga kabesyo up. Yan, nahihiya pa rin ako na unti. Kasi syempre bago lang po akong vlogger. Ang ganda nito. Sa San Carlos ka lang makakakita ng 80 pesos. Na damit na ganito, magaganda. Sana may kakilala akong makita, tapos tatanungin na lang natin kung bakit siya nandito. Ayan. Mamaya, masusubaybayan nyo lahat ng mga nabili ko. Sasabihin ko sa inyo yung mga exact price kung paano tayo makatipid sa pera natin at makaporma ng maayos sa school nang hindi nila alam na ukay-ukay yung mga sinusot mo. Ayan. Ganda. Uso ngayon kasi yung mga large na damit. Tapos tinatak in. Mamaya guys, makikita nyo lahat ng mga bibili ko. Ganda pa. Ganda pa tingnan. Sobrang init, grabe. Alam nyo po, puro lahat pang summer. Ayan. Ito si Lolo tumitingin na. Pang summer na ito. Ayan, ang ganda. Ito yun. Ayan, bibiling ko yung dalawa. Kuya, ito na lang po. Kuya, ito na pong dalawa. Kunin ko na po. Thank you. Yan, nakaalis din tayo sa wakas. Yan, ang dami-daming tao. Sa mga gustong mag-ukay-ukay, kailangan prepare kayo. Kasi dapat yung mga bag nyo, yung mga importanteng bagay na pwedeng nakawin ng mga snatcher, yan, mag-ingat na lang po kayo. Kasi baka makuha nila. Yan. Nakita ko yung instructor sa Zumba. Yan. Naubo ako. Baiti o ba, baiti? Doon sa dulo. Doon tayo pumunta. Madami doon. Saan tigan tayo, ate? Yan. Tuwing Sabado kasi sinasara yung way dito. Actually, dapat kalsada to. Kaso tuwing Sabado, may space para sa ukay-ukay day. Yan, dito. Ang haba-haba ng ukay-ukayan sa San Carlos City. Ulit-ulit nagsasalita. Hindi nagsasawa. Ayan. Ang dami-dami. 50, 35, 35. Paulit-ulit naman na nagsasalita. Hindi nagsasawa. Puro pang babae.
Sobrang init. Iba't iba. Kung saan yung mura, doon tayo. Ang dami-dami tao sa mura. Grabe na ang ating pawis, mga kabesyo. Ang init talaga. Nagtitiis para sa ukay-ukay challenge. Sapatos. Wala na namang daan. Ang init. Wala na ako mapili. Sawa na ako. Tama na yung dalawa ata. Ibalog ko kami. Daan tayo sa Maluwang. Gusto mo yan? Pabalik na po tayo. Dito yung ukay-ukay na ayoko ng pagbilihan kasi hindi sila namamatawad. Sila nagpapatawad. Quality, quality. Tatawag ka ba natin? Yung tatawag ko eh. Tumatawag daw siya kasi nangungulangot. Ate, pwedeng dalawa 20 na dito ay. 15 talaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pabili po ng dalawa. Yung kulay blue. Salamat. Nagbablog ako. Bye-bye. Si Lizelle Galicia. Ayan. Nag-ukay-ukay din siya. Mahilig din siya mag-ukay-ukay. Nagmamadali siya kaya hindi na natin siya na-interview. Yan, traffic. Daan tayo sa Maluwang. Sa may space. Yan. Ang gusto ko talagang bilhin yung sipit na yun. Kasi gagamitin ko sa boarding house. Yan guys, tapos na tayo. Kaya po nauwi na tayo. End of our ukay-ukay challenge na. Pauwi na tayo ngayon. Oras na para mag-edit. Sariling video, sariling edit. Malabak masirin at ako labak ka na ba? Malabak ba? Ako, tamali na inis na. Hindi ba na yun? Hindi man natin naikot lahat. May nabili rin tayong dalawa. Bye-bye. Bye-bye. Marang ko pinakaman. Wala na parang Ay, naman sila. Ay, magano tayo nangyari.
Nakakapaghinga na rin. May nakita akong bag. Bag. Kailangan pa panini ko ng apron. Magkano dito, kuya? 200 yung bagka. Yung sling 150. Yung ganito, mahal. Uwi na nga po. Bibili na lang ako ng bago. Sige. Goodbye, Bashwap. Yan guys, pasakay na po tayo pa uwi. Dahil hindi ko nakayanan yung init. Tapos paikot-ikot na ako. Pero at least may nabili tayong dalawa. Tapos yung bedsheet kasi kailangan sa boarding house. Tapos yung sipit na importante yung bibilin mo, hindi ko natawadan. 10 pesos lang daw yun pero 15 yung binili ko. Tag 15 yung presyo na nakita ko. So yan. Welcome to San Carlos again. Yan. At kung hindi ka pa nakakapunta ng San Carlos, I swear, pag pumunta ka dito, hindi ka magsisisi kasi marami na tayong mall establishment. Yan. Ayan o. Sa likod niyan may town center mall. Yan. Makikita nyo rin yan sa next vlog ko kasi yung town center isa sa mga gusto kong puntahan para gawin yung vlog na pick up lines challenge. So kailangan natin ng makakasama doon. So hanap ko ng makakasama para mag-video sa akin or somewhere kapag hindi sa town center baka sa Mayambang kasi sa Mayambang nag-recording na rin ako. So yan, pawis ako. Yan. Papunta na po ako sa paradahan na. Pero dahil may nakasakay sa likod, uunahin niya muna yung nasa likod kasi mas malapit yung pupuntahan niya. So ayan guys, hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka dyan sa baba and then click the tiny bell kung gusto mo pang mapanood yung mga next vlog ko. Sana magpatuloy tayo at sana dumami yung subscriber natin. Maraming salamat ulit. At balik lang ako kasi ayan, kailangan ko ikwento yung mga naranasan ko sa ukay-ukay at ikikwento ko na rin yan sa unang doon, makikita nyo sa unang edit ko kasi mag-video pa ako sa bahay. So yan, tama na ang kabesyo. So ayan, what's up mga kabesyo? Good afternoon to each and everyone. Ayan, this day is August 16, 2019 and then ito yung kauna-unahan kong vlog na nasa public, like yung sa ukay-ukay nga kanina. So back to ukay-ukay challenge yan. Nag-ukay-ukay ako kanina, ang dami-dami kong nakita kaso ang mahal pa nung iba kaya hindi ko na lang kinuha. Tas nagtitipid kasi tayo yun. So ngayon yung naukay lang natin is dalawa yung naukay natin. So ito yung naukay na gusto kong nagustuhan ko. Yan. Ito, tapos yung ito. Ang ganda-ganda. Nagustuhan ko, tapos yan, tumatapon yung plastic. Ano ba yan? So yan, good afternoon again sa inyong lahat. So ito yung nagustuhan ko, dalawa lang siya. Worth
80 pesos isa. So, 80 plus 80, 160. Pero tinawadan ko ng 10 para maging 150. So, yun. Dalawa siya, 150. Then, yun nga, yung binili ko din kanina na pangsipit para sa mga medyas, ganon. Kasi sa boarding ko, bukas lilipat na ako. Bumili ako ng dalawa worth 30 pesos. And then, yung bedsheet ko, nilaba ko na din after kong pumunta ng bayan. Kasi, para mamaga kasi maganda yung araw. Kasing ganda ng nasa harap nyo. So, yan. Charot. So, yan. What's up, guys? Again, what's up, mga kabeshiwap? Welcome again to my channel. Ayan. At isusukat na natin ang ating mga biniling ukay-ukay. So, yan. Let's have number 1. So yan, let's have number 1. Try natin. Nagandahan ako kasi kulay black siya. Mahilig ako sa mga black, gray, brown, mga polo. Mahilig din ako sa mga polo. Kaya kung sino may polo dyan, ibigay nyo na sa akin. So yan. Ganda-ganda, diba? Pwede na siya ang school pag Friday. Every Friday. Yan. This is worth 80 pesos lang. Yan, pag itatakin mo siya, yan, itakin natin. Excuse me. Yan, charan. So, ang ganda-ganda na ng ating biniling damit worth 80 pesos. Yan. This is worth 80 pesos. Yan, inukay-ukay ko lang doon. Ang saya-saya dahil, yun nga, first time ko doon. Tapos, may nakita ko isang classmate ko. Nakita nyo naman na si Lizer Galicia dyan sa vlog. Yan, kanina. So, number 2. Yung number 2. Kaya gusto ko ng ganito kasi wala akong damit na kulay na kasing kulay nito. Kaya wala akong polo na kasing kulay nito. Kaya bumili ako. Yan. Pasensya na kasi kapag nagsusot ako, mahilig akong maglawas ng isang botones para yung dito sa chest, around chest ko. So, makita. Yan. Yan. May dumadaan kaya ang ingay-ingay. So, yan. Maganda din, oh. Maganda rin. O, tapos, syempre, dadaan na lang sa mga pormahan. Depende kasi, maganda ang isang damit, maganda ang isang polo. Kung yung maganda din yung nagdadala. I mean, nadadala niya na maayos yung itong damit na to. Kaya, ako kaya binili ko to kung hindi nyo man nagustuhan. Ganda naman, ah. Itatakin pa to, oh. Oh, tapos magsusot ka ng black na pantalon. Yun. So, yun. Ito yung dalawang binili ko. Yun lang yung nabili ko worth 150 pesos. So, ayan. Maraming salamat. Hindi surprise yung ukay-ukay challenge natin ngayon. At least may nahanap tayong dalawa. At least nakamura natin. Kasi yan, nakita ko yan sa online. Meron ako nakita online 300 pesos, 250 pesos. Dan sa ukay-ukay, makakabili ka ng mas maganda at walang kamuka. Dan sa mga online, o di ba pare-parehas yung in-order nila. So pare-parehas, makakakita, titingnan mo, ay wow, parehas pala kami ng damit. Di parang parang nawalan ka na ng gana. Ganong eksena. So yun. Maraming salamat sa mga nanonood ng vlog ko, and kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe below and click the subscribe word and then yung tiny bell kung gusto mo pang masubaybayan yung mga next vlog ko. And shout out dun sa mga BPED, Bachelor of Physical Education classmates ko. Yan, shout out sa inyo lahat. Thank you dahil sinasupport niyo ako sa vlog ko na to. Sana magpatuloy tayo. And then yun, yung mga nagko-comment pa, ipagpatuloy niyo pa yung pag-comment dun sa pick-up line challenge kasi hanggat hindi madami yun, hindi tayo mag-uumpisa. Kaya kailangan damihan pa natin. Yun, nakakatawa talaga yun. Aabangan yun kasi nakakatawa yun. Mga bastos. Gagawin ko yun. Basta may kasama ako. Kasi dapat may kasama ako kasi para may mag-video sa akin. So, yan. Yun. Yun lang yung gusto kong sabihin. So, yun. Mga kabeshiwap. Maraming salamat muli. 1, 2, 3. Bye-bye.